Hello mga show. Wala lang, nabuboard lang sa bahay, Sunday. Ilang weeks na rin hindi nakapunta ng Big S. Time 3:30 in the afternoon. Wala tayong magawa. Kumusta po kayo? Yeah! Ay ako. $100 na mo? Yan. Oo. Tawad mo. So as usual mga show, wala pa rin tayong mic. Built-in pa rin yung mic natin. Kasi iipon pa tayo para pang mic adapter. Mahal kasi yung mic adapter, 3,000 plus. So taste muna tayo dito sa built-in. So tara mga show.
Ayun lang mga show. Medyo tahimik yung Big S. Kasi nga ako lang mag-isa. Ayun lang mga show. Kung hindi pa nakapag-subscribe sa channel, subscribe naman kayo dyan. Another Sunday ride. Always remember mga show, ride safe.